the go. Narito ang programang tututok sa serbisyo publiko. Kompleto rekado, balita, serbisyo publiko. On the go. May bonus pang mga payo sa kalusugan at biyahe sa iba't ibang dako. Samahan natin sina Gani Oro sa On the Go. Magandang hapon Pilipinas at kumusta na naman po sa lahat ng mga Pilipinong nakikinig sa ating programa at sa mga nanonood sa buong mundo. Muli po ang inyong lingkod Gani Oro, magulat po naman mula rito sa lungsod ng Baguio. Yes, Baguio City, binansagang City of Pines at lugar din po ng pinakamalalaking mga universidad. Dito rin po matatagpuan ang Camp John Hay. Yung Camp John Hay po yung dating US military camp. Narito rin po ang Philippine Military Academy, ang Wright Park at ang Presidential Summer Residence, ito yung The Mansion kung tawagin. At ang aking kinaroroonan po ngayon ay dito sa harap ng City Hall ng lungsod ng Baguio. Dito po natin ihatid ang ating mga balita, panayam, impormasyon. Sa loob po ng isang oras ngayong araw na ito ng Lunes, mula alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 ng gabi, andabayanan po ninyo ang mga pag-uulat mula sa inyong lingkod, Gani Oro. Mga impormasyon, kapaki-pakinabang, public service, at tatanggap din po tayo ng mga report mula sa labas ng himpilan ng ating mga DWIZ Patrol at ang ating mga Metro Patrol. Kaya't samahan niyo po ako alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 ng gabi. I-discuss din po natin ngayong araw na ito ang tungkol sa traffic dito sa Baguio, ang sektor ng transportasyon. Magkakaroon ho tayo ng mga panayam sa mga key persons. Pag-uusapan natin ano ba ang solusyon sa problema ng transportasyon. Kasama na po ang modernization ng transport vehicle. At kung magkakaroon po ng pagkakataon, ay magkakaroon tayo ng panayam sa mga ilang opisyal dito sa lungsod ng Baguio. Babalik po ako sa iba pang mga impormasyon, balita, dito pa rin sa On The Go sa DWIZ. Si Gani Oro sa On The Go sa DWIZ. Magandang hapon Pilipinas at kumusta po sa lahat ng mga Pilipinong nakikinig at nanonood sa ating palatuntunang On The Go sa mga naka-online streaming po sa buong mundo. Ito po muli ang inyong lingkod, Gani Oro. At ako po ngayon ay nandito sa summer capital of the Philippines, o tinawag din itong City of Pines, pero mainit po ang panahon ngayong hapon dito sa Baguio City. Ang temperatura nila rito ay 21 Celsius o 21 degrees Celsius sa mga oras na ito. Sa gabi malamig pa rin, paabot po yan ng 14 degrees Celsius during night time, pero sa araw mainit po ang panahon. Magandang hapon sa mga tagapanood ng programang On The Go sa DWIZ. Dito po sa Baguio City, dito manggagaling ang ating palatuntunan sa ating remote broadcast. Samahan niyo po ang inyong lingkod, Gani Oro, sa paghahatid ng mga balita, mga report, mga panayam, mga pagbibigay po naman ng impormasyong kapag-ipakinabang. Dito po sa City of Pines, Baguio City, binansagan po itong capital of universities. Sa dami po naman ng mga universidad at mga pamantasan na nandito sa lungsod ng Baguio. Narito rin po ang kilalang Camp John Hay, yung Camp John Hay na dating US military camp ng Amerika. At yung Wright Park, ilan po sa mga bibisitahin natin. The Mansion, narito rin po ang The Mansion, ito po yung Presidential Summer Residence. At nandito rin yung mga iba pa kagaya ng Wright Park at Mines View Park dito sa Baguio City. Narito rin po ang mga iba pang mga yung ating military, yung ating military camp kung saan dito ginagawa po yung pagsasanay sa ating mga military, yung ating kampo tungkol po naman dyan. And with that, narito po ako ngayon sa Ligarda Road. Ito po yung Ligarda Road ng Baguio City. Dito po manggagaling ang ating balitaan. Diyan lamang po kayo. Samahan niyo po ako ngayong araw ng Lunes sa loob po ng alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi. Yan po ang ating magiging on the go mga balitang
bago mula rito sa lungsod ng Baguio. Si Gani Oro sa On The Go sa DWIZ. Sektor ng transportasyon ang ating pong talakayin sa mga oras na ito. Ito pa rin po si Gani Oro, nag-uulat mula rito sa Baguio City, the City of Pines. Tingnan nyo naman ho ang Baguio ngayon. Halos ang problema na rito, traffic. Traffic, siyempre pagkatapos yan, kaakibat po ang polusyon na dulot naman ng mga iniimit o mga binubuga ng tambucho ng mga sasakyan. Nasa tabi natin ngayon si Mr. Jude Wall. Siya po ang chairman ng Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative. Tama po ba? Okay? At meron po itong 3,896 na bona fide member. Magandang araw po, Mr. Jude Wall. Magandang araw po. Lapit po kayo ng konti dito. Ayan, okay. Magandang araw. Kumusta po naman ang inyong sektor ng mga manggagawa sa transportasyon dito sa Baguio? Maganda naman po. Sila po ay talagang handang-handa para sa implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program sa Baguio at buong Cordillera. Okay. Ang napansin lang ho namin dito, yung traffic na nagkukos din ng pagmaraming tao, lalo ngayong palapit na po yung summer. May mga ilang concerned ho kayo dito na nais iparating sa mga kinaukulan at inyong mga request po. So as you said earlier, yung iba na pagbigyan, yung iba pa ay hindi. Ano sa tingin niyo po ang pinakamagandang solusyon dito? Ang isang solusyon na suggestion ng Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative ay ang pag-implementa ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng National Government para matulungan yung sobrang traffic sa Baguio dahil ang dami na kasi ang pumupunta sa Baguio at kung ma-implement yung Public Utility Vehicle Modernization Program, lahat na ng pumupunta sa Baguio at buong Cordillera, ang gamitin nila ay yung mga public utility vehicles natin na magaganda na siya at akma sa climate, sa environment ng Baguio at buong Cordillera. We understand meron hong plano rito na para bang grand terminal o talagang terminal talaga ng lahat ng transportasyon. Ano na pong status nito? Maganda naman dahil ang butihing mayor natin ng Baguio City ay inadvocate din niya ang Public Utility Vehicle Modernization Program at isa sa mga prioridad niya ay ang pagtayo ng integrated terminal sa Metro Baguio para lahat ng pumupunta sa Baguio, doon sila mag-park at doon nila mag-park sila, gamitin nila yung sasakyan ng local dito sa pagbisita sa lahat ng mga tourist spot ng Metro Baguio at doon natin masusolve ang traffic sa buong Baguio. Saan po intended na ilalagay yon at kailan ba ang target of completion po niyan? Sa ngayon, sa nababasa natin sa pahayag ng ating Mayor Benjamin Magalong, siya ay mag-establish ng terminal sa yung paakyat ng Baguio sa may Marcos Highway. May plano sila doon sa may dating Department of Agriculture area doon. Gagawin ng isang terminal para lahat ng magagaling sa baba. Doon sila mag-terminal. Sa ibang parte ng Baguio, mayroon na-identify na areas at hopefully ito ma-implement kaagad ng local government unit natin sa Baguio. Yung mga jeep ninyo rito na medyo may kalumaan na po, mga ilang porsyento po ito at anong edad nito mga jeepney nito at tingin nyo ba ito po ay ma-modernize pa? Sir Oro, panahon na siguro na ang jeep sa Baguio dahil magmula nung ako ay high school, kolehiyo, nag-retire na ako sa government service, yun pa rin yung jeep sa Baguio, Sir Oro. Actually ito mga 30, 40, 50 years old. Wow. And it is high time na dapat talaga mapalitan dahil kung tinitignan natin, sila ang numero unong contributory sa carbon emission, sa pollution sa City of Baguio.
sa On The Go sa DWIZ. Kasama pa rin ho natin si Mr. Jude Wall, ang chairman ng Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative. Itong kooperatiba nyo ho, hindi ho ba kayo nahihirapan sa pag-procure ng mga modernized o mga modern kind of vehicle? At ano ang sinasuggest na gamitin na mga pang-private o pang-public transport dito sa lungsod ng Baguio at sa Benguet? Ang maganda ngayon, Sir Oro, is ang kooperatiba kasi may binigay ng gobyerno na tinatawag natin na 5, 6, 7 scheme na pag-procure ng government ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Yung gobyerno, magbibigay siya ng financing through the Development Bank of the Philippines and Land Bank of the Philippines. Ito ay, ang term nito ay 7 years. 7 years to pay yung Public Utility Vehicle Program. Ang gobyerno, magbibigay siya ng 5% equity, Sir Oro. Yung 5% equity na ito yung dapat na ibigay sana ng individual operator member. At saka yung interest niya is 6% per annum. Kaya maganda yung 5, 6, 7 scheme na ito. Ito yung 5% equity. Walang cash out ang members namin. Ang interest niya is 6% at payable sa 7 taon. Kaya yung concerns ng mga members namin na mahihirapan pag individual, at least ngayon hindi sila nahihirapan dahil mismo ang kooperatiba siya ang magpa-file ng financing sa Development Bank of the Philippines at saka sa Land Bank of the Philippines. Meron na ho bang mga miyembro ninyo na naka-avail nito? At ito hindi ho ba abutan ng totally phase out? Kasi ang worry ng iba, baka ma-phase out na itong old jeepneys, wala pa hong mga bago na ipapalit. Sa katotohanan, Sir Oro, yung kooperatiba natin, yung Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative, ay siyang unang beneficiary ng bagong ruta sa Metro Baguio at mayroon na kaming kinoconsolidate. Kami pa rin ang unang nag-consolidate na unang beneficiary itong programa sa buong Baguio. Ilan na po ang mga member na naka-avail na? Mayroon na po tayong almost 100 members na naka-avail. Sila po ay dating individual operators, driver operators. Ngayon, membro ng kooperatiba at ngayon sila ay maganda ang benepisyo dahil unang-una ang sweldohan ay buwan. Ilan pa ho ang target ninyo? Ang target namin is to lahat ng members namin na initial members na 3,896 sa buong Cordillera ay dapat mabigyan ng pagkakataon na ma-avail itong programa dahil for the longest time 10 years, 20 years, 30 years, 40 years sila sa industriya ay hanggang ngayon hindi sila naka-avail ng ganitong programa. Ngayon lang. Okay, napakaganda ng mga plano na yan mga kaibigan. Sana matupad nga yan o ma-implement nga yan sooner or later para lalo maging maalwan po ang transportasyon dito sa lungsod ng Baguio. Sa ating pong pagbabalik, pag-uusapan natin ang kanilang sinubukang GTO. No? Ito ako talaga, humahanga po ako sa klase ito ng bagong imbensyon. Actually, hindi bago, medyo matagal-tagal na at nasubukan na rin. Sa amin pagbabalik, pag-uusapan namin ni Mr. Jude Wall, itong bago na ginagamit nila na pampalakas ng kanilang mga sasakyan at pampatipid sa gasolina. Pabalik po kami in just a while. Si Gani Oro sa On The Go sa DWIZ. Malaking event po na magaganap dito sa Benguet o sa Baguio sa darating na ika-7 ng Pebrero. Babalitaan po tayo ni Mr. Jude Wall, ang chairman ng Cordillera Basic Sector Transport Cooperative. Ano po ang mangyayari, Mr. Wall, sa February 7? Sa February 7, Sir Oro, at saka sa lahat ng nakikinig, ito po ay inaugurate natin, i-launch natin yung kauna-unahang
new development road na inaward ng Department of Transportation sa atin ng Land Transportation Franchising Board. Ila-launch natin yung modern Class 2 Public Utility Vehicle na ito na ngayon ang papalit sa mga lumang jeepney natin para sa kapakanan, sa safety at saka sa kagandahan ng transportasyon natin. Ito ay magaganap sa February 7 sa mismo poblasyon ng Bukod, Benguet na dadaluhan ng lahat ng members natin, lahat ng partners natin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Alright, meron lang akong gustong itanong sa inyo. It is a new product, not actually new, na ginagamit nyo po ngayon para sa pag-aalis ng mga smoke emission. And with that, gusto kong itanong sa inyo, kailan kayo nakatry nito and ano ho ang effect? Ano ang resulta? Maganda itong GTO. Gusto kong sabihin na kami ang isang una grupo na nakagamit ito sa buong Cordillera. Noong pang April ito, na imbis na ako mismo na magpa-change oil ako. Nung inintroduce ito sa akin ni Sir Pidex, ginamit ko ito at yung dating mausok na sasakyan ko ay wala yung usok nung ginamit namin ito. You can see it in your eyes, yung mausok na sasakyan. Lalong-lalo yung sasakyan ko kasi is Mitsubishi Dati mausok yung Mitsubishi. In-start ko, tinignan natin, mausok, and then we apply this one. Ito. Nung ginamit natin ito, in-start ko ulit, nawala yung usok. Talaga po? Talagaan, I have used my vehicle for the past 4-5 months. Hanggang ngayon, okay pa. Kaya nga, timely, andito na naman yung GTO, kailangan magpalit ulit kaysa mag-change oil. O kaya since time na ginamit namin ito, lahat na ng kasamahan natin sa Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative, yung buong 3,896 members namin, willing sila na mag-ship dito. Unang-una is to help yung climate change, to help ng programa ng gobyerno sa carbon emission at saka sa greenery ng buong Cordillera. Chairman, bukod sa pagkawala ng usok, ano bang mga notice nyo pagdating po doon sa consumption ninyo sa fuel? Pati nga yung consumption sa fuel, na notice namin na parang instead na nagkukonsumo ako ng 60 liters, nagiging nagiging lesser. Mga 50, 45, ganun yung konsumo ko ngayon. Nung gumagamit ako ng GTO. Galing, So, can you recommend that po? Saan ba nilalagay yan? Sa engine o... ilalagay ito sa mismong engine oil ng sasakyan. Tapos, doon mo makikita yung effect niya kaagad. Ang maganda ito, makikita mo kaagad yung epekto niya once na ginamit mo sa sasakyan. So, can you recommend that na gamitin din sa lahat ng transportasyon, lalong-lalo yung diesel? Sa lahat ng grupo namin sa transport sector, lalong-lalo sa buong 6 na probinsya ng Cordillera, siyudad ng Baguio at Tabuk City, I strongly recommend itong GTO na contribution natin. Not only for our health, for our cars, but sa environment. Maraming salamat po, Chairman. Maraming salamat din po. Yan po ang ating panayam kay Chairman Jude Wall, ang Chairman ng Cordillera Basic Sectors Transport Cooperative. Mula po rito sa lungsod ng Baguio na nakakaranas po kami ng malamig na panahon, bagamat mainit ang sikat ng araw, pero more or less nasa 21 degrees Celsius ang ating lamig ngayon. Sa gabi nagdadrop po siya ng mga 14 degrees Celsius. Malamig talaga sa gabi. At I don't know po, ito po mananatili hanggang sa summer na. Tara na sa Baguio at ating enjoyin po ang lamig dito. Mula rito sa City of Pines, ito pa rin si Gani Oro, nag-uulat para sa On The Go sa DWIZ. On the go sa DWIZ. At ngayon, nagbabalik ang On the Go.
Magandang hapon Pilipinas at kumusta po sa lahat ng mga Pilipinong nanonood sa buong mundo. Ito po muli si Gani Oro, all the way from Batangas. Halos isang linggo po tayong nag-cover sa Taal, Batangas. Kaugnay po naman ang pagputok ng bulkang Taal at inikutan ho natin ang mga evacuation. Habang wala pang aksyon sa Batangas, ay kailangan nung sumagap naman tayo ng sariwang hangin sapagkat ang baga po yata ng inyong lingkod ay napuno na ng asphalt. So minarapat ho nating magtungo rito sa lungsod ng Baguio. Baguio is considered the summer capital of the Philippines at kapag ganitong panahon po malamig ang sitwasyon at naghahangad tayo na makasagap naman ng sariwang hangin. Pero pagdating dito, nalaman natin na hindi naman ganun kalinis ang hangin ng Baguio. Yan ho ang pag-uusapan natin mamaya sapagkat may mga kasama ako rito, may misyon kami. Ang misyon namin, palinisin ang hangin ng ating mga lansangan kasama na po ang lungsod ng Baguio. While ginagawa po natin yan, siyempre kailangan nating kumain. Nagutom kami. Nagpunta kami rito sa isang Korean restaurant. Akala namin pagpasok namin mga Koreano ang kumakain. Mga Filipino pala. Narito ang proprietor si Chelsea. Hi Chelsea, magandang hapon. Yes sir, hi sir. Chelsea, anong full name mo? Chelsea Eliva sir. Chelsea Eliva. Lapit nga natin yung Rafi, ating cameraman, para ma-close up naman ang kagandahan ni Chelsea. Okay, ito yung Korean restaurant. Yes sir, Korean restaurant and Filipino food also. Oo nga, kasi napansin ko, how many percent ang mga kumakain Koreano rito and ilang percent ang Pilipino? Filipino 90% and then Korean 10% lang. Wow, ngayon ko lang nalaman nyo. Akala ko pag Korean food, puro Korean lang kumakain. So parang na-adapt na ng mga Filipino. Yes sir, Okay. kasi mostly yung mga food namin is Filipino food na lang. Wala na kami masyadong Korean food kaya yung mga Filipino mas marami kaysa sa mga Korean food. Sabihin mo nga, saan ngayon yung location ng inyong restaurant? Dito sa number 12, Ligarda Road, Chilchunga Korean Restaurant, beside Lindy Hotel. Wow, okay. Kailan nyo pinutap ito at kumusta naman ang pagtangkilik ng mga customers? Maraming tao sir, marami ding tumatangkilik sa amin, maraming kumakain kasi nga dahil bukod sa mura, marami din siyang pagpipilian. Tapos marami ding mga putahing pang Pilipino talaga. Bakit ba nauso itong sangyup, yung eat all you can na yan, sangyupsal na yan? So may beef kayo, may pork kayo, bulgogi beef. Ba't nauso yan? Ba't nagustuhan ng mga Pinoy yan? Hindi ko rin sure, kahit ako nung una hindi ko pa natitikman, pero natikman ko, nakaka-addict kasi talaga sir. Kaya araw-araw kahit yung mga tao, araw-araw pupunta dito para lang kumain ng samgyeopsal kesa sa pagkain nating mga Pilipino. You're a pure Filipina, hindi ka Filipina-Spanish. Pure Pilipina. O mukha sige siya kang Filipina-Spanish, di ba? Parang Filipina-Venezuelan. No sir, pure Pilipina. Pure Filipina. Taga Yes. saan? Anong province mo? Taga Zambales po, Masinloc Zambales. Okay. So, kumusta naman? Gano'ng katagal na itong business nyo? Well sir, this is already 12 years. 12 years Pero kasi dito. dati sa taas kami, tapos nag-down. So, itong buffet, mga 2 years pa lang siya. Pero itong handle namin, 5 years na. Ito ba, minana mo sa parents mo o ikaw mismo nag-put up nito? Hindi ko siya minana, sarili ko. Sarili? Wow. Ang galing. Okay, so, invite mo yung mga pupunta ng Baguio, saan makikita, and ano ang kaibahan dito bukod sa mura, for 280. Eat all you can ka na. Lahat dito pwedeng, sige, invite mo sila, Kung Chelsea. sino man pong pumunta dito sa Baguio, maaari nyo pong mapuntahan itong Chilchunga Korean Restaurant sa katabi po ng Lindy Hotel para po masubukan nyo po yung aming masarap na pagkain at Korean food and then Filipino food also. Meron din po kaming Japanese food and then Chinese food. Alright. Kung naghanap po kayo ng mura, dito lang po sa amin. Mura na, masarap pa. Yes, sir. Ano-ano uli yung mga ino-offer nyo dito? Marami po kami Variety ino-offer. food. Meron po kaming bulgogi, samgyeopsal, beef, japchae, egg roll, kimbap, steam egg, at saka mga pagkain Pilipino po na panghanda nating pagpiesta. Saan naman ang gagaling yung mga raw vegetables and beef material nyo rito? Bali sir, yung mga na. beef, in-order pa namin siya sa Clark, tapos dinideliver pa dito. Kasi dito sa Baguio, mahirap maghanap ng mga US beef. Kaya yung sinaserve namin, yung US beef talaga. Tapos yung mga vegetable sa market, pero syempre naghanap kami ng fresh para ma-serve sa mga customer. Alright. Chelsea, nabalitaan mo ba yung nangyaring pagputok ng bulkan ng Taal? Yes sir, nabalitaan ko sir. Anong message mo sa mga kababayan nating Batanggenyo doon? Sana po maging okay na po lahat at maging safe. Masaya din ako na ngayon medyo okay na. At sana magtuloy-tuloy po. Tsaka
Gusto ko lang laging safe. Kasi syempre, di ba, nakakalungkot yung mga nangyari. Ang daming nangyari dito sa atin ngayon. Sana lang wala nang dumagdag pa. At sana last na yun. At sana maging safe lahat. Yeah. Linangin ko lang, si Chelsea ho, hindi co-host ko ha. Hindi ko kami dito pag-show kasi ang galing niya magsalita tapos talaga namang beauty pa. Maraming salamat, Chelsea. Thank you, sir. Thank you so much. At babalik kami dito para kumain muli Yes, dito. sir. Thank you so much thank you po. so much. Okay, mga kaibigan, si Chelsea dito sa Samgyeopsal Restaurant, Korean Restaurant. Okay, dito naman tayo. Kaya ho kami napunta rito, sabi ko nga sa inyo, para subagap ng sariwang hangin. Sabagat ang baga namin mukhang napuno na po ng asphalt o ng abo mula sa ipinatok ng Bulkang Taal. Isang linggo po tayo halos nag-cover sa Batangas. Pero ang ating mission po rito ay sabi ko, kung sasagap ka ng sariwang hangin, Baguio is not perfect na para sa sariwang hangin sapagkat sa dami ng mga sasakyan na rin at traffic ng Baguio City medyo hindi na po rin kagandahan ng hangin dito, although malamig. Si Sir Pidex mula sa GTO, Green Technology Oil, kasama natin dito. Magandang hapon, Sir Pidex. Magandang hapon nga ni. Ang ating mission dito ay palinisin ang hangin na binubuga ng mga sasakyan dito sa Baguio. Yes, actually challenge sa atin yan, no? Kasi World Health Organization mismo ang nagsabi na ang pinakamaruming hangin sa Pilipinas is Baguio. Wow. Diba? Kasi ang akala ng iba is okay. So, that's the reason why we give more time sa mga key persons natin dito nagpropagate ang ating advokasya para malinis natin to. Pag nalinis natin to, ibig sabihin kaya na yan sa buong Pilipinas. Ayan, may mga jeep. Diesel yan. Usually, paahon ang mga pakyat ng Baguio, paon, pababa. So ito, nag-i-emit talaga sila ng usok mula sa mga tambutso nila. That's right. Talking about carbon dioxide, grabe, as in, kagaya ng sinabi ko sa iyo kanina, malamig ang hangin, pero masakit sa ilong ang hangin. Tama ba? That proves that the air quality here is really, really poor. Hindi galing sa akin yan. World Health Organization mismo yan. So this afternoon, meron tayong seminar. Kumbaga, meron tayong briefing sa mga gustong makaalam nitong new and amazing product. That's right. Mamaya po, mga 8 p.m., we will be talking to some people here and introduce to them the technology natin. Some will be coming from Pangasinan and some are from Isabela also. Dinala na lang natin dito para isahan na lang muna. Alright, thank you, Sir Pidex. At mamaya, may mga hanggang bukas po, may mga ibabalita tayo tungkol dito sa amazing product, Green Technology Oil. Yes po. Pag ginamit po ninyong green technology oil, isa lang po ang magarantiyan namin. Number one, we produce ultra low emission to zero emission. Guaranteed po yan. Basta hindi sira ang makina. And of course, by doing that, the mileage, additional mileage is so big na makatipid kayo sa inyong mga gasolina. Okay. Punta na ho kami dito sa aming pasamantalang tutuluyan. Chelsea, maraming salamat. Thank you. Thank you so much. Maraming salamat. Very good food. Nabusog kami. Halata ba? Halata bang nabusog kami? Okay. Okay, Chelsea, bye-bye. Okay. So, dire-diretso lang ho na maglalakad tayo. So, yung cameraman natin, maglalakad kayo ng patras. Ano ba naman, itong jeep. Pakita mo yung jeep, ha? Yung jeep na yan, nag-i-emit ng usok yan. At yan ang kailangan nating makita, no? At solusyonan dito sa lungsod kasi ng Baguio. Malamig, simoy ng hangin. 4 p.m. pa lang ho, alas 4 ng hapon. Halos wala nang sikat ng araw at nakakaramdam na tayo ng magandang weather. Pero still, ang hangin natin dito ay kailangang ma-improve po talaga. At yan ang ating pag-uusapan. In the meantime, yan na muna ang ating on location dito sa Baguio City. Ito pa rin si Gani Oro ng DWIZ, nag-uulat live from Baguio City. Si Gani Oro sa On The Go sa DWIZ. Alright. Dagdagan po natin ang mga impormasyon. Malapit na pala ang Panagbenga Festival dito sa lungsod ng Baguio.
Pag sinabi yung panagdinga, ay yan yung Flower Festival. No? Napakakulay, napakaganda. At higit sa lahat, dinadayo talaga ng mga turista itong Panagdinga Festival. Ika-25 Panagdinga Festival na ito na gaganapin. Actually, halos 2 buwang celebration po ito. Mag-start po yan ng February 1, no? February, first day of February, ay yun po yung kanilang grand opening day parade. Magkakaroon po ng fireworks display ang Panagdinga Festival na ito. At February 1 to March 8 ang selebrasyon na ito. Imagine, sa February 1 to March 8, magkakaroon dyan ng Baguio Blooms Exposition. No? Gaganapin naman yan sa Baguio Convention Center parking area. Mapapanood po dyan yung landscaping exhibition and competition. At ito ay mayroong mga designated areas na kung saan sa parke mapapanood po ang mga naggagandahang mga bulaklak. Pagdating naman ng February 12 hanggang February 15, yan naman po yung school-based landscaping competition. At meron pong mga judging, no? May mga i-judge po dyan sa lugar na yan. At kung saan po naman mapapanood ng marami nating mga kababayan. Kaya sigurado, punong-puno na po ng mga turista itong lungsod ng Baguio at yan magkaka-traffic na naman. At may mga isasarang lansangan po, lalo yung Session Road, para pagbigyan po naman o bigyan daan yung parada ng mga bulaklak. Kasama na po dyan yung street dancing. February 14 hanggang February 16 naman, yan po ay Friday to Saturday. Yan yung PMA, Alumni Homecoming Weekend. Philippine Military Academy Alumni Homecoming Weekend sa Luacan Road, Baguio City naman po yan. Malapit sa Philippine Military Academy Grandstand. February 16, araw po ng linggo, ito naman yung handog ng Panagdinga sa pamilya. Family fair po ito. Gaganapin sa Melvin Jones Grandstand Football Grounds. At kapapalooban po yan ng mayroong kite flying competition, no? Yung malalaking mga saranggola o mga guryon. Meron ding Panagdinga Cultural Show and fireworks display. At ito pong February 22, yan na yung Panagdinga Cultural Dance Competition. At kung gusto nyong mapanood naman yung street dance, sa mga nagtatanong, kailan ba yung street dance na yan? February 29 po at March 1 ang pinaka-highlight ng Panagdinga Festival. Ito yung Panagdinga Grand Street Dance Competition Parade sa Panagdinga Park po yan. February 29, araw ng Sabado. At pagsabit po naman ng linggo, March 1, yan na yung float parade. Dako, ang gaganda ho ng mga float na inyong makikita dyan. Yan yung Panagdinga Grand Float Competition. Yan. So, halos buong buwan po ng Pebrero ay mamumukadkad ang mga bulaklak at magkukulay flower, no? Sa Flower Festival ng Baguio City. So, yun ang pinaghahandaan ngayon. Kung tayo po ay magtungo kanina sa City Hall, hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon na ma-interview si Mayor Benjamin Bagalong sa bagat busy pa ho. Hindi na natin nahantay sa bagat tayo palabas na po ang Baguio City ngayong gabi. Medyo namalat na ko, naubusan na po tayo ng boses kasi ang lamig pa rin talaga sa gabi. Nagdagrap ho ng 14 degrees Celsius. Bumababa ng 14 degrees Celsius ang lamig sa gabi. Sa araw, katamtama naman, medyo malamig. Pero nasa hindi ho, masa kainitan pa rin. Pwedeng mag-jacket, pwedeng hindi. Sapagat umaabot ho yan ng 29 pala. 29 degrees Celsius sa gawi po naman ng katanghalian.
Patuloy po tayo sa maghahatid ng mga balita mula pa rin dito sa City of Pines, lungsod ng Pino, summer capital of the Philippines, Baguio City. Okay mga kaibigan, balik po tayo rito sa City of Pines, Baguio City. Ilan sa mga mainit na balita ang ating sinusubaybayan din dito, yung rehabilitation of Baguio City. May mga proposal po si Mayor Benjamin Magalong at ang City Council of Baguio na i-rehabilitate itong lungsod. Parang Boracay, style ng Boracay, pero ang kaibahan po nila sa Boracay, hindi daw po isasara sa mga turista ang Baguio. At ang pag-rehabilitate niyan, yung kanilang mga kalye, yung kanilang mga traffic situation at ang turismo ay mas lalo daw mag-i-enjoy ang mga turista rito sa loob ng Baguio. So, ganun na rin yung rehabilitation of trees. Hindi ko maintindihan paano i-rehabilitate. Yan ba'y magtatanim sila ng dagdag na mga punong kahoy o iboboling nila yung mga puno ng pine tree na nakikita nyo kagaya sa likod na yan at ilalagay sa lugar na kung saan dapat kalagyan ito. So, hindi naman po kaila sa atin itong lungsod ng Baguio ay mainit po ritong issue ang pagpuputol ng mga punong kahoy. Dagdag na balita mula rito sa lungsod ng Baguio. The other day, nagkasunog po. Isa pong gusali sa tabi ng isang mall na 4-story building ang nasunog po rito sa tabi ng shopping mall. Nasunog po noong Sabado, January 18. Ito po yung Katipunan 2 building. At isa po itong lodging inn, no? Along Katipunan Street. Mabuti na lang po, wala naman pong nasaktan o nasugatan maliban sa mga properties o mga ari-arian na natupok ng apoy. Isa pa rin po sa mga pinag-uusapan dito yung pagdidemolish ng 10 structure sabagat ang plano po ay muling ibuksan sa komersyo, sa commercial plane ang Luwakan Airport. With that, ay meron pong mga i-demolish daw na mga structures sa paligid po naman ng airport. At kung matatandaan natin, mahigit 1 dekada na po na hindi nagagamit itong Luwakan Airport na pwedeng paglapagan po naman ng mga turista. At yun po ilan sa mga pinag-uusapan pa rin na Mayor Benjamin Magalong at ng CAAP para po i-open na raw po sa commercial flights. Ito po namang Baguio Luwakan Airport. With that, yan po ang kabuuan ng ating palatuntunan. Mula po rin po rito sa lungsod ng Baguio at tayo po ay nandito pa rin sa harap ng Baguio City Hall. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa nakalipas nating palatuntunan. Go marhay na banggi sa inyong gabos sa mga Bicolanong nagdadungol sa tuya kag maayong hapon man sa aton mga pinalangga nga mga Ilonggo. Mula po rito sa lungsod ng Baguio, ito po ang inyong lingkod, Gani Oro, para sa On The Go sa DWIZ. On the go sa DWIZ.